Ganito po ang declog ng toilet bowl. Kumuha ka ng PET bottle, tapos gamitin mo yung pang drain ng water dun sa bowl mo. Plunge, squeeze, and drain lang po. Pag isil mo sa bote habang naka-plunge sa tubig, lalabas yung hangin, higupin yung tubig. Yung tubig ngayon na yun, ibuhos mo sa drain mo. Of course, ibuhos sa tubig. So, ulitin mo lang yan hanggang maubos halos yung tubig. And of course, hindi mo yan magagawa ng masisimot. So, gagamit ka ngayon ng lumang kutsara, i-bend mo yung kanilang dulo para ma-scoop out mo yung tubig. So, yan po. Para kailangan kasi tuyo, walang tubig, any water doon, may iwan. So, tanggalin mo lang lahat ng tubig na yan. Drain it out, scoop it out. And then, yung matitira pa, kung may matitira pa, which malamang meron, hanap ka ngayon ng basahan na tuyo, of course. Kung alam ba, tinawag na basahan, tuyo. So, basahan, tuyo, basahan. Punasan mo ngayon yung natitira pang basa dun sa ilalim ng bowl mo o sa baba. And then, kumuha ka ng gloves. Bakit? Naka-harm po ng skin o ng mata yung liquid sosa. Kunin mo yung liquid sosa. Using your gloves, magbuhos ka lang ng 250 ml ng liquid sosa. Huwag mo palubogin, of course. Ang ganda lang naman yan sa bottom of the bowl. At ingat lang po. Huwag mong mahawakan, huwag mong makamot sa mata mo yung kamay mo. And then, pag nandun na yung liquid sosa, mag-timer ka ng 15 minutes. Habang hinihintay mo, maghanda ka ng malamig na tubig. Yan ang magbubuhos mo later dun sa bowl. Pag ready na, after 15 minutes, ibuhos mo yung malamig na tubig dun sa bowl. Ayan. And dapat lumubog, of course. Ibig sabihin, gumana yung pagdideclog natin ng toilet bowl. And then, just to be sure, i-flush mo ulit using your toilet bowl flush na this time. Ayan. So, lumubog dapat yan. Kung maayos yung pagkagawa natin. Kung hindi, ulitin mo lang ulit. And then do this once a month. Like, subscribe, and share this video. And we're good. Bye!